birthday plates. Tama sila mga may. Shout out Bagyo. mga kajologs. Kajologs.
Picture tayo dyan. Ayan, dito na kami sa Benguet, mga kapatid. Akit kami ng Kinon Road. Dito kami nila. Ayan. Stop over, picture muna. Dito na kami sa makasaysayang Kinon Road. Ganda na ng plastic. Uy, kotse ni Mr. Bill. Ito. Gagayon sa kulay. Gold. Tignan nyo yung view na. Tignan nyo. May maganda na plastic. Hindi nakita ko sa vlog, oh. Ng panang. Kapaskason gaya ako si Zero na. Oo, maganda na ka ng plastic dyan.
Oh my. Hi vlog. Hello po sa pogi naming driver. Ito na yung mga bahay pa. Bi. Camp yung ano dito, no?
sa Alaska, no? Kami sa Lion's Head. Dumiretso sila. Pati na. Dito na tayo sa 3C. Baba na. Ay, ito yung nanay nung ano, yung 3 leon sa Baba na. Eh, o bobo. Pa. Yan ang pamusong ulo ng leon. Nak, dito inali ka ng leon. Ay, dito ngayon pa sa lobong mga. Wala. Dire-diretso sila. Hi. Yun o. 958 ito. Yan, the famous Lion's Head. Steady ka dun. Tatawag ko ako pag dito na kayo. Saan magkikita pa mo ba sa... Medyo traffic. Uy, may taho. Dili tayo taho. Doon lang sa bahay niyo. Ice cream mo. Ayoko, ang lamig-lamig. Saan ba yung bahay mo dito? Yung nagkaka-traffic mga kapatid. Maraming ano, hindi stop over. Para siyang nakaupong leon talaga oh. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed.